Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kakilala ng lolo ng tiyahin ko na itago na lang natin sa pangalang Dodong. Taong 1970. Esperanza. Itong mga panahong ito ay kasalukuyang mangingisda itong si Dodong. Minsan pagkawala siyang trabaho, ay dumidiskarte ito sa kanilang baryo. Naglilinis ito ng hardin sa bawat bahay na merong magagandang mga puno at damo na nasa may bakuran. Marami-rami din kasing mga bahay sa Esperanza na magaganda ang itsura noong mga panahong yon. Masasabi kong hindi naman gaano kaasenso ang buhay ng pamilya nila Dodong. Siya lang kasi ang inaasahan sa kanilang bahay, gawa ng ayaw niyang pagtrabahuhin ang kanyang asawa. Wala na kasing magbabantay ng kanilang anak kung sakaling magtatrabaho pa ang asawa niya. Isang araw, hindi nakasama itong si Dodong sa paglalagay ng basnigan kung saan siya nagtatrabaho. Napaaga na kasi siya ng gising sa kadahilan ng napakarami niyang ginawa kahapon. Pumanday siya ng kanilang bahay gawa ng medyo sira-sira na ang dingding nito. Kaya ang nangyari ay napasarap ang kanyang tulog na naging sanhi ng pagliba niya sa kanyang pangunahing trabaho. "Jessel, labas muna ako ha. Hahanap ako ng pwedeng matabasan ng damo sa kanilang bakuran. Yaan mo, pagbalik ko may dala na akong ulam para sa ating panggabihan." Wika ni Dodong. "Oo Dong, ingat ka ha," sagot ni Jessel. Matapos yan ay tinahak na ni Dodong ang daan patungong baryo. Nasa labas na kasi sila ng baryo nakatira noong mga panahong yon. Di naman kalayuan ang baryo sa bahay nila Dodong. Ang tanging problema lang sa lugar kung saan nakatirik ang kanilang bahay ay kokonti lamang ang nakatira doon. Lahat kasi ng mga mamamayan sa Esperanza ay sa baryo na nakatira. Mas maiging sa baryo na manirahan upang madaling makakuha ng pangangailangan sa bawat araw-araw. Ilang minuto ang lumipas ay napadapo na nga si Dodong sa baryo. Nadaanan niya ang bahay na batong yon na merong nagsisitaasang damo. "Uy, tamang-tama," wika ni Dodong sa kanyang sarili. Ang ginawa niya ay tumawag siya sa mga taong naroroon sa tahanang yon. Agad naman siyang pinagbuksan ng pinto ng isa sa mga anak nito. Ang pangalan ng mag-asawang yon ay itago na lang natin sa pangalang Ning at Paeng. Agad namang pinuntahan ni Ning si Dodong upang tanungin kung ano bang pakay nito. "O Manong, ano ho ba ang maitutulong namin sa inyo?" wika ni Ning. Ale, nais ko sanang magtabas ng damo sa inyong bakuran. Medyo mahahaba na kasi. Magpapatabas ho ba kayo?" tanong ni Dodong. Saglit lang ha. Tatawagin ko muna si Paeng," sagot ni Ning habang naglalakad papaloob ng kanilang bahay. Hinintay lang naman yon ni Dodong hanggang sa nakabalik na ito kasama ang kanyang asawa. "O Manong, magpapatabas kami. Sige ho, mag-umpisa na po kayo." wika ni Paeng. Dali-dali namang nagtungo si Dodong sa bakuran nitong mag-asawa. Nadatnan niya roon ang isa pa nitong anak na nilalaro ang kanilang aso. Nagpaalam naman siya dito at agad nitong nilisan ang kanilang bakuran. Inumpisahan agad ni Dodong ang kanyang trabaho
upang madali siya ditong makatapos at makarami ng matatabas na bakuran kung suswertehin. Ilang oras lang ang lumipas at natapos na nga ni Dodong ang kanyang pagtatabas. Bumalik siya sa bahay ng mag-asawa upang pagsabihan ito na tapos na ang kanyang gawain. Agad naman nila itong tiningnan para makita kung pulido ba ang pagkakatrabaho dito ni Dodong. Manong, anong pangalan mo? Tanong ni Paeng. Dodong ho. Sagot ni Dodong. Sige. Lingguhan ka ditong bumalik para magtabas ha. Malinis kang magtrabaho eh. Sagot naman ni Paeng. Matapos marinig yan ni Dodong ay napangiti na lamang ito dahil sa mga sinabi sa kanya ni Paeng. Magmula ng araw na yon ay palagi na siyang nagtatabas ng damo sa bahay na bato tuwing linggo. Ito rin ang naging araw ni Dodong kung saan nakakapagpahinga siya ng maayos na merong inaasahang kita. Bale, di na siya pumapalaot tuwing linggo. Wala namang problema yon sa kanyang amo sa kadahilanang mabait at maaasahan naman itong si Dodong. Lumipas ang napakaraming linggo at naging maayos ang pagtatrabaho niya sa mag-asawang yon. Maganda naman ang naging trato nito sa kanya na halos kulang na lang na gawin siya nitong kapamilya. Sa tuwing magtatabas siya ng damo, ay palagi siyang sinasamahan ni Paeng upang hindi ito mabagot sa kanyang ginagawa. Naroon din ang dalawa nitong anak na naglalaro sa kanilang aso habang nagtatrabaho si Dodong. Masaya ang naging tagpo sa bawat linggong pagtatrabaho niya rito. Minsan nga sinasama niya ang kanyang asawa sa batong bahay upang makilala din ng mga ito ang kanyang pamilya. Mainit naman ang pagtanggap ng mga ito sa kanyang asawa. Halos napakalapit na ng loob dito ni Dodong dahil sa mga ipinakita nitong mabubuting bagay sa kanya. Napakalalim ng utang na loob dito ni Dodong na hanggang sa huli ay naniniwala pa rin siya sa mga ito. Hanggang sa dumating ang araw na nagbago ang pakikitungo ng mga ito kay Dodong. Tila ba, hindi na yon ang dati niyang mga nakilalang pamilya. Yung dalawang anak at aso nito ay naglaho na lang, na parang bula, at animoy hindi ito ramdam ang pangungulila sa kanilang anak. Lagi itong tinatanong ni Dodong tungkol sa kanilang mga anak. Pero ang tanging sagot lang sa kanya ay, "Nasa Maynila na ang mga anak namin. Doon sila nag-aaral." Yan palagi ang sagot ni Paeng sa kanya. At matapos nitong magwika ay papasok din naman kaagad yon sa kanilang bahay. Alam ni Dodong na merong kakaibang nangyari sa mga ito. Gawa ng palagi yung hindi mapakali sa tuwing siya ay kausap. Animoy hindi na siya nito gustong makita at pinapatrabaho na lamang siya nito ng labag sa kanilang kalooban. Halos napakalaking palaisipan ang nagawa ng mga ito kay Dodong. Hindi na nakakatulog si Dodong tuwing gabi dahil lamang sa kakaisip kung bakit nabigla na lang nagbago ang mga yon. Isang linggong hindi lang sila nagkita ay parang hindi na ito ang kanyang nakilalang masayahing pamilya. At ang nagpalala pa ng palaisipan para dito kay Dodong ay ang paglakad ng tuwad ni Paeng sa tuwing magbubukas yon ng kanilang bahay. Hindi na rin nakakapasok si Dodong sa kanilang tahanan
Bigla-bigla kasing nagagalit si Paeng sa tuwing sisilip man lang si Dodong sa loob ng kanilang bahay. Animoy, nag-aangil yon na parang hayop. Napakaraming nagbago sa pamilyang yon na tumatak talaga sa isipan ni Dodong. Pag pumupunta siya sa bahay na batong yon para magtabas ng damo, ay ang tanging sinasambit lang sa kanya ni Paeng ay, Sige, punta ka na sa bakuran. yan lang palagi ang naririnig ni Dodong at wala nang iba. Madalas na din niyang makita ang asawa nito sa mismong bahay nila. Hanggang sa dumating ang araw na meron siyang napansin dito kay Paeng na talaga namang kakaiba. Sumapit ang araw ng linggo at magtatabas na naman itong si Dodong sa bakuran nila Paeng. Pagpunta niya rito ay nakita niya si Paeng sa pintuan ng kanyang bahay na nakatuwad. Agad naman itong tumayo nang nakita ni Dodong at animoy inaayos ang pagkakabaluktot ng mga buto nito sa katawan. Doon na pagtanto ni Dodong na nagbabalat kayo ang kung anumang uri ng nilalang sa katauhan ni Paeng. Nung mismong oras ding yon, ay binalot si Dodong ng takot sa kanyang buong katawan. Halos hindi siya makagalaw dahil sa kanyang mga nasilayan. Walang sabi-sabi ay agad tumakbo papalayo ng bahay na bato itong si Dodong at hindi na nito ginawang lumingon. Bumalik siya sa kanilang tahanan upang ipagsabi ang kanyang nasaksihan. Agad namang kumalat ang paninira ni Dodong sa pamilyang yon. Maraming pumunta sa tahanan ng mag-asawa upang tanungin kung totoo ba ang kumakalat na balita tungkol sa kanilang dalawa. Galit na galit si Paeng noong mga panahong nalaman niya ang paninira sa kanya ni Dodong. Lahat ng nakakakilala sa mag-asawang yon ay nagalit na rin kay Dodong. Halos lusubi na ang kanilang bahay ng mga nagmamahal dito kay Paeng dahil lamang sa kanyang kapangahasang ipagkalat ang balitang yon. Wala kang kwenta, Dodong. Matapos kang tanggapin nila Ning at Paeng, ganun pa ang ginawa mo. Sigaw sa labas ng kanilang bahay ng isa sa mga matalik na kaibigan ni Paeng. Hindi naman nagawang lumabas ng bahay itong si Dodong dahil sa hiya at pagsisisi. Napagtanto niya na kailangan niyang humingi ng kapatawaran kay Paeng. Sumapit ang umaga at pumunta siya sa bahay ni Paeng upang humingi ng tawad. Paglapit niya rito ay nakita niya ang mag-asawang parang merong hinihintay sa pintuan ng kanilang bahay. Agad siyang nasipat ng mga ito at pinapasok ni Paeng ang asawa niya. Pagpasok ng pinto ng asawa niya ay kitang-kita na naman ni Dodong na tumuwad ang asawa ni Paeng. Napaatras si Dodong sa kanyang mga nakita at alam niya sa kanyang sarili na hindi na siya pinaglalaruan ng kanyang mga mata. Dali-daling tumalikod si Dodong at tumakbo papalayo. Habang tumatakbo si Dodong ay sinisipat-sipat niya si Paeng sa pintuan ng batong bahay na yon. Doon ay nakita niya ang pagbuka ng napakalaking bunganga nito na parang sa ahas. Humaba rin ang mga galamay nito kahit tirik na tirik ang araw. Tinititigan lang siya ni Paeng habang tumatakbo papalayo itong si Dodong. Matapos niyang makita ang mga yon ay hindi na niya tinangkang bumalik pa sa bahay na bato nung mag-asawa. Hahanap na lang siya ng ibang pagkakakitaan
Maliban sa pagtatabas ng damo sa bakuran ng mga bahay sa baryo nila. Sumapit ang gabi ng mismong araw na yon, ay doon naganap ang pagpaparamdam ng mga demonyong yon sa pamamahay ni Dodong. Magbabandang 9:00 pa lamang nung mga oras na yon nang nakarinig sila ng kalabog sa kanilang bubong. Halos maputol ang pundasyon ng bubong ng bahay nila Dodong dahil sa napakalaking nilalang ang dumapo dito. Agad namang nagising sila Dodong dahil sa ingay at nagkumpulan sila sa isang sulok habang nakikiramdam. Dong! Dong! Bulong ng nilalang. Matapos yan ay tumalon ang nilalang na yon sa kanilang bakuran. Kaya naman ang ginawa ni Dodong ay sinipat niya ito sa isang butas. Doon ay nakita niya ang nilalang na yon na nagbubungkal sa lupa. Tapos sumusuka ng napakaraming insekto sa butas na kanyang ginawa. Halos matanggal na ang kaluluwa ni Dodong dahil sa kanyang nasilayan. Alam niyang hindi lang aswang ito, bagkus ay kalahating uri ng mambabarang. Alam niya ding hindi na yon ang dating paeng at ning na kanyang kakilala. Matapos yan ay umalis na ang 2 demonyo habang naglalaway. Pag-alis nito sa bakuran nila Dodong, ay biglang tumuwad yon at tumakbo ng napakabilis. Ilang segundo lang ang lumipas at nawala na yon ng tuluyan sa mga paningin ni Dodong. Halos hindi makapagsalita si Dodong sa kanyang asawa dahil sa mga nangyaring yon. Napagpasyahan niya rin na kinaumagahan ay pupunta siya sa isang manggagamot upang magtapat sa kanyang mga nakita. Kinaumagahan ay nagpaalam itong si Dodong sa kanyang asawa. Magpapakonsulta siya sa isang albularyo noong mga panahong yon. Di naman gaanong kalayuan ang bahay ng albularyong kanyang pagkukonsultahan. Nang makarating siya dito ay para bang alam na ng albularyo ang kanyang pakay. Pinapasok siya nito sa kanyang bahay at dali-daling nagpausok yon. Matapos yan ay nagwika ang albularyo ng, Hindi ka nun titigilan. Babalik at babalik ang mga yan upang paslangin ka at ang iyong pamilya. Mamili ka. Aalis ka sa lugar na ito? O makikipaglaban ka sa 2 demonyong yon? tanong ng albularyo. Hindi naman kaagad nakasagot si Dodong, gawa ng napakahirap naman ng mga desisyong kanyang gagawin. Hindi niya din maaaring lisanin ang kanilang tahanan sa kadahilanang meron silang matiwasay na hanap buhay dito kahit papaano. Manong, maaari niyo ba akong tulungan upang masugpo ang mga masasamang nilalang na yon? Tanong ni Dodong. Oo naman, wala yung problema. Basta dapat buo ang loob mong kaharapin sila dahil tayong 2 ang makikipaglaban sa nilalang na yon. Minsan ko nang nakaharap ang ibang kauri nito at talaga namang napakadelikado ng kanilang angkan. Noong mga panahong napapansin mo ang pag-iiba ng ugali ng mga ito, ay dahil yun sa pagbabalat kayo nila gamit-gamit ang mga balat ng namatay mong kakilala. Pagpapaliwanag ng albularyo. Nang marinig ito ni Dodong, ay halos hindi na ito nakasagot at nanginig ang kanyang buong katawan dahil sa kanyang mga nalaman. Halos hindi siya makapaniwala na patay na ang mag-asawang yon. At ang masaklap pa,
Naisip niya na ang dalawang anak nito ay patay na din. Kahit anong isip niyang nasa Maynila ang mga yon, ay hindi ito tinatanggap ng utak niya. Wala kasing rason na basta nalang pakakawalan ng mga nilalang na yon ang anak ni Ning at ni Paeng. Galit na galit itong si Dodong nang nalaman niya ang mga yon. Halos nawala ang takot niya dahil sa galit na kanyang nararamdaman. Magdasal ka, iho. Humihingi ng gabay sa Ama upang maging ligtas ang ating pakikipaglaban sa dalawang nilalang na yan. Bukas ng gabi ay sasalakayin natin ang kanilang tahanan. Wika ng albularyo. Hindi naman nakaimik si Dodong at napatango na lamang yon sa mga binitawang kataga ng albularyo. Matapos yan ay umuwi na itong si Dodong na tulala. Tila ba gustong-gusto niyang umatras sa gagawin nila nung albularyong yon dahil sa takot. Ang pakiramdam ni Dodong noong mga panahong yon ay parabang sa susunod na araw ay ang magiging katapusan na ng kanyang buhay. Yung pakiramdam ni Dodong ay parang nakahanay siya sa mga taong sesentensyahan ng kamatayan. Nanginginig sa takot itong si Dodong habang naglalakad papauwi. Halos magkandaligaw-ligaw na yon dahil sa pabigla-biglang nawawala ang ulirat nito. Sumapit ang gabi nang napag-usapan nila ng albularyo, ay doon na nga nangyari ang mga di inaasahang kaganapan. Buong lakas na pinuntahan nila Dodong ang batong bahay ng mag-asawang yon. Nasa labas pa lamang sila ay binalot na ang mga ito ng napakasangsang na amoy. Yung amoy na pumasok sa kanilang sistema ay parang nabubulok na laman na hindi maipaliwanag. Parang nabubulok na patay ang naaamoy nila Dodong. Matapos yan ay wala na silang sinayang na oras at tumakbo ang dalawang yon sa likod ng bahay ng mag-asawa. Walang sabi-sabi ay pasimple nilang binuksan ang pintuan sa likod ng bahay na yon hanggang sa makapasok sila. Kahit masuka-suka na itong si Dodong ay tinatagan niya na lamang ang kanyang loob. Wala nang babalikan, Dodong. Halika na! Wika nung albularyo. Agad namang lumapit si Dodong sa albularyo upang sabay silang lumakad sa loob ng napakadilim na batong bahay na yon. Ilang segundong paglalakad ay nakaapak si Dodong ng isang karne na nasa sahig. Alam niyang karne yon dahil sa napakalambot nito. Kaya ang ginawa niya ay hinawakan niya ito at tiningnan. Pagkakita dito ni Dodong ay napasigaw na lamang siya nang maaninag niya na kamay ito ng tao. Punong-puno ng dugo ang kamay na yon na muntik ng ikabaliw ni Dodong sa takot. Dali-dali namang tinakpan ng albularyo ang bibig ni Dodong upang hindi na ito makalikha ng ano pang ingay. Pero huli na ang lahat dahil alam na nung dalawang nilalang na nasa loob sila ng bahay. Takbo, Dodong! Takbo! Sigaw ng albularyo habang hawak-hawak si Dodong sa kanyang damit. Nakalabas naman sila ng bahay pero nakasunod na pala ang dalawang nilalang. Napakahaba ng mga braso nito at napakalalaki ng mga bunganga. Nangingitim ang kanilang mga balat at animoy naaagnas na ang mga ito. Hindi yun gumagalaw na nakatingin sa kanila. Agad namang nag-usal ang albularyong yon at bumitaw ito ng tigalpo sa dalawang nilalang na yon. Pero ang nangyari ay hindi yon tumalab sa dalawa.
Wala na silang pagpipilian nung mga oras na yon kung hindi ang lumaban. Diyos ko, tulungan niyo nawa kami, Panginoon. Wika ng albularyo. Matapos yan ay walang sabi-sabi na sinugod sila nung dalawang nilalang na yon. Sa pagsugod ng mga ito sa kanila, ay ibinuhos ng mga nilalang na yon ang kanilang lakas doon sa albularyo. Sugat-sugat ang albularyong yon habang nakatulala. Halos hindi na ito makagalaw dahil sa ginawa ng mga nilalang na kanilang nakaharap. Dong. Ang tanging wika ng albularyo. Hindi naman makasagot at makagalaw man lang si Dodong dahil sa mga pangyayaring kanyang nasaksihan. Para bang naghihintay na lang siya ng kanyang kamatayan noong mga oras na yon. Napaluhod at napaiyak na lamang itong si Dodong nang makita niyang mamamatay na ang albularyo na kanyang hiningian ng tulong. Matapos yan ay dinilaan ng nilalang na yon ang dugo ng albularyo at kumuha yon ng isang tingting na hugis tao. Dinura niya doon ang dugo ng albularyo sa baybali doon. Maniwala kayo o hindi, pagbali na pagbali ng tingting ay ang pagsuka ng dugo ng albularyo hanggang sa nabali din ang buto nito sa likod. Nakadilat ang albularyong yon na wala ng buhay. Nang makita ito ni Dodong ay biglang pumasok sa kanyang isipan ang kanyang pamilya at pagmamalabis nitong mabuhay. Walang sabi-sabi ay tumayo yon at kumaripas ng takbo sa bakuran nila Ning at Paeng. Tinalo ni Dodong ang napakataas na bakod ng bahay na yon na halos masira na niya ang mga ito. Tumusok sa mga paa ni Dodong ang mga kawayang bakod na yon, pero hindi na niya ito ininda. Awa naman ng Diyos, nakalayo dito si Dodong at hindi na siya nito tinangkang habulin. Nakatayo na lamang yon at nakatingin sa kanya. Nilapitan nito ang albularyo at dinala sa loob ng bahay na bato. Pagdating ni Dodong sa kanilang bahay ay nagwika siya ng, "Mga anak, Jacil, dali kayo. Aalis na tayo rito. Ihanda niyo na lahat ng gamit niyo. Sige na, umalis na tayo rito." Yun ding oras na yon, nilisan nila Dodong ang kanilang bahay nang walang pagdadalawang isip. Sinunog niya yung bahay niya. At bago sila umalis, ay nakita niya yung dalawang mag-asawang aswang na nakangiti at kumakaway sa kanila sa kabilang kalsada. Hindi na ito pinansin nila Dodong at ang tanging nais na lamang nila ay makaalis sa lugar kung nasaan ang batong bahay na yon. Lumipat sila sa baleno at bago mamatay itong si Dodong, ay naisalin pa niya ang kwentong ito sa lolo ng tita ko. Yan ang dalawang kahindik-hindik na karanasan na naganap dito sa bahay na bato. Okay, opinyon ko sa kwento. Ito yung sinasabi ko sa inyong isa pang kwento bago yung 1989. Isipin nyo, ganun na katagal na namumuhay itong dalawang ito dito at namemeste.
Pero alam nyo ba yung bahay na bato na yan ngayon, kung hindi ako nagkakamali, isa na siyang simbahan ngayon. O, yung mga taga Esperanza Masbate, paki-confirm naman kung talagang simbahan na yung bahay na batong yon. Pero kahit simbahan na siya, sabi-sabi at usap-usapan sa lugar na yon, na hindi pa rin natitigil ang pagpaparamdam nung mga dating nakatira doon. Hindi natin masasabi kung yun ba yung kaluluwa ng dalawang aswang o yung mga daan-daang taong pinagkakakain nila doon sa bahay na batong yon. Kasi 'di ba gano'n naman kapag yung mga libingan tapos tatayuan ng kung anuman estruktura, matik merong mga kaluluwang hindi matahimik. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.